So hi guys, welcome back to my channel. So for today's video is gagawa ko ng makeup look at saka i-feature ko yung Morphe M3502. So hindi ko alam kung ano yung look na gagawin ko for today, but let's see kung ano yung magagawa natin, okay? Let's grab some brushes and do some makeup. So let's try it together guys. Sana may matutunan kayo sa tutorial na to. At ngayon gusto ko yung medyo warm, tsaka medyo reddish, like brownish na eyeshadow. So it's basically, this is the Morphe M5302 palette. Tama na yung mga hanash, and let's start the video. So first step is kukuha kayo ng moisturizer. So ang gagamitin kong moisturizer is this Loreal. Ayan, Loreal Revitalfift Laser times 3 day cream. So kahit na day cream ito, pwede nyo rin siyang gamitin pang night kasi cream naman siya eh, tsaka nakaka-moisturize to talaga, promise. At tsaka mayroon siyang anti-aging na properties, kaya gusto ko tong palette na to. By the way guys, may monitor ako dito sa may left ko, sa right sa inyo. Kaya so ang gagawin nyo is i-rub nyo yung face nyo to up para mag-lift siya ng konti, para naman may magawa yung cream, kasi yung job niya is to lift your face up. So ayan, nag-set na yung moisturizer, at saka yung feeling niya is medyo tacky siya ng konti, pero slightly lang, and then napaka-smooth ng yung face. Ayan, medyo may kamahalan to ha, at nakuha ko lang yung mini size, so pagtsatsagaan lang natin to. The best primer to use if lalo na kung kagaya nyo ako. By the way guys, I have oily skin complexion. Tama ba yung complexion? Oily skin type, yun. I have oily skin type. Medyo oily ako dito na part, dito sa may T-zone, at saka konti dito. Pero dry ako sa outer perimeter, like dito hanggang dito. Dry ako dyan. Kaya i-concentrate lang natin tong product na to, which is the Quick Effects No Shine Mattefier. Ayan, nabili ko lang to sa Watsons, at ang ganda niya, super, tapos affordable pa, kaya substitution din ito or dupe din ito ng Benefit Professional. So ayan, ilalagay ko lang yan siya dito sa marami akong pores, okay, dito lang. Ayan, may mirror ako dyan sa itaas, kaya okay lang yan guys. Set lang natin yung primer. So i-zoom in ko kayo konti. So ayan, I hope you guys nakikita, ayan o. Hindi na masyado nakikita yung pores ko, ayan. Diba? Marami akong blemishes kasi pag nagkaka-pimples ako, piniprick ko eh. So ang gagamitin natin na foundation is yung favorite ko, which is the Maybeline Fit Me Foundation. And ito, pagsasamahin ko tong kulay na to in the shade 125 and 340. Ayan. So maglagay lang tayo ng 2 pump. Ayan. Ayan. 1.5 pump ng 125 shade. And then 1 pump ng ayan, 1 pump ng 340. Medyo tugma na siya sa skin ko. Real Techniques na complexion sponge na diamond. Sorry ha, medyo ang dumi niya kasi ginamit ko to kanina. Pag maglalagay kayo ng foundation, make sure na hindi nyo tatakpan agad yung under eye nyo, okay? Kasi magko-concealer kayo eh. So dapat hindi nyo yan tatakpan ng masyado para hindi naman mag-cake yung under eye nyo, okay? So let's proceed to concealing. So ang concealer na gagamitin ko is the Maybeline Fit Me in the shade 20 or yung sand. Gawa lang kayo ng triangle na ano, yan, na shape. Sa nose, sa forehead, sa chin, at saka dito sa cupid's bow. So ayan, I'm concealed. Not yet pa pala. So blend lang. Ang technique na ginagawa ko is
hindi ko muna biniblend tong nasa under eye. Gusto ko pinapatagal na yung product dyan para mas kumakapit talaga yung concealer at saka para mas hindi siya mag-crease ng bonggang-bongga. Kasi itong concealer na to nagki-crease siya sa akin pero for my other client is hindi naman. Ewan ko lang kung sa akin nagki-crease siya kasi marami akong fine lines dito sa under eye. So guys, I'm concealed na, and then ang gagawin ko naman ngayon is magbe-bake ako kasi yun, para mag-long last yung fonda natin at saka mag-long last yung concealer natin. Ang gagamitin kong pang set is RCMA, the original no color powder. Mag-bake lang ako using a damp sponge. So, nag-bake ako gamit nitong tip na to kasi pointy siya so pwede siya pang bake. At maganda talaga siya pang bake guys kasi naaabot niya ito. Naaabot niya yung inner tear duct ng mata mo. Tsaka makakontrol nyo kasi hindi siya matigas. Ang lambot niya at hindi siya nakakatusok. Ayan. So magbe-bake lang ako guys ha. Mag-bake kayo kung saan kayo mas oily. Yun, ma-prevent nyo yung oiliness ng katawan nyo, ng mukha nyo especially. So the rest of my face is gagamit ako ng brush ng Beach Cosmetic number 109 stippling brush. Gagamitin ko to para i-distribute lang yung product at slight-handed lang para hindi ma-disrupt yung foundation. Okay. Yan. Hindi ko muna ipapakita yung eyebrow tutorial ko, okay? Gagawa ko ng separate videos. Comment kayo down below guys kung gusto nyong mapanood yung video na yon. At saka i-mention ko rin yun yung favorite product ko kapag browse ng palabanan, okay? Kasi kilay is live. So ayan guys, I'll do my brows off cam, okay? So hi guys, tapos na po ako sa brows. And then, isi-set muna natin yung mata natin, yung eyelid natin ng translucent powder. Ayan. Ayan. I-set lang natin siya guys ha. Kasi, so i-zoom out to kayo guys ha para makita niyo talaga yung eyeshadow. Hindi ko alam kung paano. Ayan. So, diba? Kitang-kita nyo yung pores ko. So, the first shade that I'm gonna use is this transition shade. Ayan. Itong transition shade yung gagamitin natin para sa transition. So, ayan. Gagamit lang ako ng blending brush. Ito. Ayan. Ko-concentrate nyo siya sa crease, guys. Sa crease only, guys, ha. Tapos, kung maghawak kayo ng brush, guys. Wait, i-zoom out ko ulit kayo. Ayan. Tapos kung maghahawak kayo ng brush, is make sure dito kayo sa duluhan maghawak para diffuse yung color ng maigi at saka mas madali siyang i-maneuver. So ayan. Kuha lang ako ng transition shade and then lalagay ko lang siya sa crease ko. Ayan. Make sure hindi kayo nakapikit or nakadilit ng masyado like that. Like that. Make sure na tumingin kayo sa baba, may salamin kayo sa baba, at doon kayo magsa-start na mag-color ng crease nyo. Ayan. And then, nilalagyan ko lang siya ng transition color. And then, circular motions para mas diffuse yung color niya. Sorry guys ha, kapag palagi akong, ano bang Tagalog ng sigma? Basta, nagsisigma like, ganyan. Kasi may sipon ako guys, and then, pag nagme-makeup ako is, natural lang yung sa akin na mag-ganyan. Kasi, acidic talaga ako guys, super. So, build up nyo lang yung color. Ayan.
So, ayan. And then, i-bring up nyo siya sa taas konti para ma-diffuse nyo yung color. Ayan. And then, i-spread nyo siya konti pa outer V para mag-create siya ng elongated eye skin. Gagamitin ko tong color na to, yung parang burnt orange na yan. Ayan. At saka, ilalagay ko siya dito sa lower crease. Okay. Then, start blending it sa inyong crease lang, guys, ha. Dito lang talaga sa ibaba ng crease para hindi siya masyadong harsh. And then, i-concentrate niyo yung kulay niya dito sa outer corner para mag-create siya ng smoky effect mamaya. So, circular motion again. Ano lang yung natira, yun na rin yung pang-blend nyo para hindi siya magkaroon ng harsh line. Okay. So, ayan, di ba? Hindi ko alam kung nakikita nyo dito. So, in person, diffuse na yung line niya, but in camera, is parang okay na rin siya. Ayan. Ayan, yun yung sinasabi ko sa inyo. Dapat light-handed lang kayo para hindi siya masyadong harsh. Itong red na to, kunin nyo to at saka ilagay nyo siya sa crease pa rin. Gusto natin i-achieve na look. Reddish, smoky, ayan. So, as you can see, pulang-pula na siya, guys. So, ipack nyo lang yung eyeshadow. Pack lang, guys, ha. Huwag nyo munang i-blend. Pack nyo lang muna. And then, tsaka After mag-blend, dito mo. Then, malaking blending brush na ginamit ko kanina. And then, circular motion. Ayan. Para i-diffuse na yung color niya, guys. Ayan. It's dark red na parang maroon or burgundy. Ayan. Ayan, dito. I-concentrate ko lang sa outer corner. At ipasok nyo lang siya konti para mag-incorporate yung kulay niya. Then, ilagay nyo siya konti pataas. Na to, itong shimmer na color red, nalagay ko lang siya dito sa inner lid hanggang center lid. That's the look, guys. And then lalagay lang ako ng falsies at saka eyeliner. And then I'll be back. So hi guys, I'm back. So pasensya na guys kung medyo natagalan kasi oh my gosh, na-lowbat yung battery ko. And sa kasagsagan ng pagiging ko, nasa lashes na ako and then nasa eyeliner na ako. Doon tsaka pa siya na-lowbat. Oh my gosh. So by the way, ito na yung look na nagawa ko. Medyo nag-glitter liner lang ako para mas dramatic yung look natin for today.
And then, ayun, nag-live ako. Nagla-live ako. And then, nag-film ako. Contour. For today's contour is, gagamitin ko tong It Cosmetics, My Sculpted Face. And then, magbo-bronze up lang ako using this shade. Ayan. And then, mag-bronze lang kayo. Ayan. Ayan. Diba? Ang ganda ng bronzer na to. Gusto ko tong bronzer na to kasi ano lang siya, pang universal talaga yung ano niya, shade. At hindi siya harsh na harsh. Ito dito. Ayan. Blend lang dito. For today's blush is gagamitin ko tong MAC Cosmetics ko na blush. Actually, ano lang to, class A lang to siya kasi binili to ng mama ko sa Kuwait. And para siyang hindi class A kasi yan o, naubos ko na nga yung dalawang time. Pero okay man din yung performance niya. Bit powdery but okay na rin. And then, gagamitin ko tong shade na to. Ito, at saka ito. Para siyang ng peaches ng MAC. At saka ito, I don't know ano yung shade. Dito sa Ako sa cheek. Then magda-brown flush tayo konti. So ayan. Di ko alam kung nakikita niyo yung blush. Pero ayan, ito yung blush. Diba? Maganda siya guys. Ay Morphe x Bretman Rock collaboration. So ayan. At gagamitin ko tong shade na Vacation, which is the second palette. The second pan of the palette. And diba? What do you think, guys? I'm gonna use Detail Makeover. Ayan. Yan. Matte in Detail in the shade Krysle. Ayan. So, hindi siya nag-focus, guys. I'm so sorry. Ito na yung look na ginawa ko today. Ayan. Madali lang ko siyang gawin, guys. So, try nyo na yun sa bahay nyo. Grab your brushes and then try nyo yun na. And malapit na malobot yung battery ko, guys. So, mag-i-end na ako. Thank you guys for watching this video. I hope you guys to subscribe my channel. Leave a comment and then please do hit the thumbs up button.